Ano, magamat? Magamat doon. Hello, isa na. So yan, tapos na. So nailagay na natin yung ating trolley para doon sa ating steel cabinet para sa ating mga estudyante. So yan, so madali na siyang galawin at hindi na bubuhatin. So adjust mo na lang, gagalawin, then goods na tayo. So yun lang.